Ing inini. Nako karon diri sa sininaan sa pambabae kay mamalit kog sinina. Di kapoy na kog suot o panglalaki mo nang every time masabihin ko magsuot na ako dito, bilhan ko si Sarah. At pangutan-on ako diri mo. Saan na may gipili ni mo day? Ay paliton na to natanan na to ng hotdog ng sinina nila dali. Kani gagang kulor-kulor ang sinina mag-alibangbang oh. Ing-inin ni. Therefore, ito lang masabi ko sa mga nakikinig nga tanaw sa video. Mangita niya sa sinina. Sa may napilian ni mo daday. Kadugay ba? Tulog ka oras naman may nilibot. Wa pa may nakita ni mga babae. Kadugay ba mo pili na mo? Turang ilang sis lady. Eng inin. Padto ko dali. Tanawon ko ning duwan nga namili. Eng inin ni. Musta naman mo day? Ngita man mong sinina nga mahalon. Alang gan? Musuot na magpukot di ay. Mura mo mong mga nagpasayan. Ano silang duwa ko? Ngita na silang sinina. Ito lang ang masabi ko. Marami talagang sinina itong mga babae. Libutan ng Tibuok Mall, dugay ka magkakitag sinina. Sige ukay. Agot basta ni Ani eh. Lagi tayong magsunod-sunod sa kanila. Tingnan mo naman ito. Oy, Chiri, kumusta ka naman day? Sa magi ukay nyo na sinina. Hindi na maperting dagkuaw. Ay, no? Libutan na to ni Ron. Nag-shopping may dire. Huwag magpalit na mo, managa na mi. Mga shoplifter ni kuha kauban. Labi na ning murag noodles ug buhok, oh. Kanawar ko itsura, oh. Unsa inahitabo ni mo? Kagwapa na ako, manaway pa jud kag tatay. Managpara ba? Imo-mo na nung kadiaron. Ing-inin ni. Nako sa jinsan karon. Nglibot na ko ning sininian kay ngita ko mga sinina ning tulo ka babayo. Dugay kay muhuman. Noo ko. Si pangitag sinina si bagay-bagay. Maura mang dagwaya.